tayo sa Justice Lane na bagong bukas. Dito sa may Tawala Panglao, Alona. Papuntang Alona Beach. Ito yung Tawala. Ayan, papunta tayo dito. Katabi lang ito na ang mga bangko. Yan. Katabi ng TGT. At harapan niya ay Jeffrey Bar. Lucky MR Store. Ano ba yung Lucky MR Store para matandaan nila? Yan. Ito yung building nila, ang ganda-ganda. Very elegant and very malapit sa mata. All glass. Oh my God, ang ganda. Ito yung reception yung mga hospitals nila. Okay, the second tranche of Justice Lane is this. Yeah. Thank you, Naina. Yan. Here we are, eto, nakita ko itong mga bote dito, paakyat ako. Bote ng mga empty bottles ng wines. Na-impress lang ako sa kanilang mga accents na ang gandang tignan, very unique and elegant. And also the architecture, I love it. At yung stairs nila na wooden, it's malamig sa mata. At maayos ang pagka-architecture ng architect design is very unique. At yun nga, malamig sa mata, magaling, maaliwalas. At eto na, na-meet ko na si Jason at na-surprise ako dahil hindi ko akalain na si Jason ang head chef dito at ipinakilala sa akin. It is a big surprise for me. Kasi ang akala ko kay Jason ay nasa Qatar. And then all of a sudden, eto nakita ko siya na ang head chef dito. And then eto nga at nagtatawanan kami dahil ito noong last time kong makita ay bata pa. Batang-bata pero nabalitaan ko lang na nag-asawa na and then nag-abroad na sa Qatar. At eto naman siya na ngayon. At yan ang nagkumustahan kami at yan ay nalaman ko ang tungkol sa kanya. At doon ay nagkumustahan kami. At eto, sabi ko, nandito si Chat. Despedida party niya ngayon. At yan nga, naset na nila diyan dahil na-invite niya raw si Joey sa live video niya. Nag-comment daw si Jason na bakit di raw nila itry ang itong restaurant na Justice Lane kasi ang Justice Lane restaurant na ito ay located here at Tawala Panglao na malapit doon sa Eskaya resort na pinag-check-inan nila. Kaya na-invite sila at eto kami ngayon. Ang decision ay parang despedida, a little despedida party para kay Chat dahil paalis na siya kinabukasan. Must be today at 4 p.m. Kaya ayan, at yung iba, maraming surprises na nangyari nitong mga nakaraang araw. Kaya happy kami, kaya lahat ng makita ay maganda, maaliwalas, maligaya, masaya. Ganun naman pag masaya ang tao, di ba? Kaya dapat tayo maging masaya. Like this moment na nandyan sa harapan natin ang mga mahal sa buhay na for 20 years na di natin nakita at nakausap ay ngayon ay nakita natin at nakaharap at makasama sa dinner. Makasabay natin sa pagkain dito sa mga luto ni Jason na tignan natin kung maganda. Ayan. At nagkamustahan muna. Tapos, ayan, nagpalitan ng mga balita ng tungkol sa kanya, sa akin, sa kanila, ganon. Ayan, at masaya naman. Ayan.
Oh, ayan. Kinukwento yung mga nangyari. Oh, di ba? At itong kumukuha ng video ay ang husband ko. Dahil siya ay hindi naman masyado niyang kilala si Jason, kami ang mas close kasi syempre Bisaya ang husband ko kasi is from Luzon. That's why. Ayan. At siya ngayon ang may hawak sa cam. At nagtatanong si Chat ng tungkol sa kay Jason, anong nangyari, ganito, ganyan, bago na ayan, inabutan na kami ng mga menu. Ayan, at namili na kami, kanya-kanya kaming pili ng pagkain, binasa ang menu, at kanya-kanya kaming suggestion kung ano ang gusto namin from that menu. At ang mga recommendations naman ni Jason, sa narinig namin, ay agree kami lahat sa gusto niyang orderin namin. Dahil yun daw ang mga bestseller nila. So, in-order din ni Chat yun. Bukod pa doon sa mga gusto namin na nakita namin sa menu, that is why napadami ang aming order. Kaya nag-alala ako dito ay sinasabi ni Chat kung ano ang gusto namin na ano bang tinatanong niya, aperitivo yata, appetizer, or yung sabi ko diyan, okay, yung ano na muna, habang maghihintay kami ay yung fries muna ang parang aperitivo namin. Yun, fries, ayun. And then the vegetable. And then, ako kasi nakita ko yung lista dyan na mayroong spicy. Yung recommendation ni Jason ay spicy chicken yun, chicken wings. Sabi ko, hindi pwede sa mga bata. So, ang sabi ni Jason, so both na lang. Isang order ng spicy and isang order ng hindi. At nagpapasalamat ako dyan ng todo-todo dahil na-meet ko ulit si Jason na neighbor namin noon na ayan, na head chef at makasama namin sa dinner at siya pa ang nag-asikaso sa amin. Alam nyo naman ako, konting bagay lang, pasalamat ka agad-sagad. Tapos ayan, at nagtanong sila kung ano raw ang channel, ano raw pangalan ng channel, ay binigyan ko sila ng calling card. Ayan. At nag-iisip pa kung ano talaga ang orderin. At sabi ko dyan, may nakita akong ribeye. Alam nyo naman ako mukhang ribeye. Nag-order din si Chat ng ribeye. Dagdag na naman. So, naparami nga. Napasubo na si Chat. Sabi ko at the corner of my mind, di bale sis. Yung sa corner ng mind ko, di bale sis. Ako ang magbabayad ng kalahati niyan. Don't worry. Sabi ko. sa loob-loob ko. Yun ang na pag-promise ko na kapag kumain kami nitong dinner na to at mapasubo ng order ng marami, syempre marami kami, 4 kami 2 anak ko, husband ko at ako. Then sila, si Chat at si Joey lang. Sabi ko, ako na, kahit na sila ang nag-invite, ang nasa desisyon ko ay yung sinarili ko lang. Sa isip ko, I decided to pay for the half ng kung magkano man ang abutin ng bill namin. Ayan. Tapos, ayan, at ang nangyari lang kasi, nung binigay ang bill, ayaw niya na mag-half kami. Siya naman ang nagbayad. Ayan, sinabi ko na in advance. Ayaw niya. Dahil sila raw ang nag-invite. So, ayan. So, ang dami naming mga pinagdiskutihan para dyan lang sa pagkain namin ng dinner na yan. It was a special dinner kasi. Okay? So, nalista na lahat, areglado, at very smiling naman si Kylie, at sinilista naman lahat ang gusto naming orderin. Ito naman si Jason, ay kahit busy-busy, ginawa niyang yung pag-asikaso sa amin talaga. Kaya, I was so thankful talaga. Grateful. At ang buti, ang bait niya. Very humble and accommodating so much. Kaya,
Yan. So, areglado na. Nalista na. Pumunta ng waitress at pumunta na si Jason. Handa na nila ang pagkain namin. Ayan. At habang naghihintay, kwentuhan again. Ayan. At nandyan na yung aming margarita. Eto na. Toast na kami. Cheers na kami. Chin na. Yan. Chin. Cheers for good life. Cheers for very happy life. Ayan. Thankful to the Lord our God. At yung anak ko naman na si Marco, may banana shake. At yung anak ko namang si Gian ay merong mango shake. Dahil ayaw nila ng may alcohol. Ayan. At eto na. Eto na ang pinaghihintay. Wow! Eto na, chibug-chibugan na. Andyan na yung ribeye. Andyan na yung pork ribs na meron ng, eto na yung hinalang chicken. Ang sarap na malinamnam. Ayan, at ang ganda ng mga presentation ng bawat tray na mailapag sa aming hapagkainan. At sa tingin ko yan ay blessed talaga. Talagang na-enjoy ng bawat isa. Walang mareklamo. At ayan, nakita nyo, meron ding bottled water dyan na laging ready kung sino man ang mauhaw. Andyan, complimentary 2 bottled mineral waters. And then, ayan na ang mga waiter at waitress. Ayan na yung ribeye na in-order namin. Ayan. At yung margarita, talaga na-enjoy namin. Sarap ng pagkagawa. We love that. And then, ito na yung pork ribs. Ito na ang lahat. At nagkasabay-sabay na. Ang bilis ng kanilang service. Ang bilis na naluto. Ang bilis na na-prepare nila yung pagkain. Kaya na-enjoy namin. Wala kaming hassle ng gabing yan. Lahat ay, kumbaga sa Italian, tutto a posto. Yung talagang areglado. Ayun. So, ayan, happy kaming lahat. At nako, eto. Excited na. Excited ng bawat isang sumubo. Ayan na ang mga pagkakasarap. Thank you, Lord. Thank you, Lord Almighty. Ayan. So, nagkakahiyaan pa. Turo-turo pa. Ano ba yon? Ribs yon. Ito naman yung hinalang. At yun naman yung, ano yon? Meron na yung, nandito na yun na serve na ba yun? Ay, wala pa. Yung ibang mga pagkain ay to follow pa. Ito naman yung scallops. Ayan, dumating na si scallops. At ang sarap ng scallops nila. Yung baked scallops nila, guys, it is a must to try. At saka yung wings. And then this ribeye. And then yung wala pa yung iba. Hindi ko pa ma-mention kasi wala pa. Abang-abang. Ayan. So, naghintay pa kami ma-complete. That's why. Ayan. Ang bawat isa ay excited na. Wala pang gustong humawak ng pagkain. Ayan. Nagmumuni-muni ang bawat isa dahil pray muna before eating. Nagpasalamat sa Lord. And then, ayan, kain na tayo. Sabi niya, oy, ang sarap daw. Ayan. Ayan, si Joey ay nag-video rin for his souvenir. At ang ganda raw. Ako nagsasalita dyan. Sayang lang at hindi nyo marinig dahil napakaingay po ng ng crowd doon sa baba. Ang dami kasing tao dyan. Talagang crowded ang kanilang restaurant at last night, Saturday kasi weekend. That's why maraming pumunta. Kasi syempre, dadayuhin talaga ito. Kasi masarap na magluto si Jason. Oh, see? Wow. 'Di ba? Katakam-takam ang mga pagkain na 'yan. Very nice, no? Ayan, let's eat. Let's enjoy the night with this
very sumptuous food. Ayan na yung mixed vegetable. Ang ginawa namin ay isang order lang. At ito naman yung spicy chicken nila. Wow, pero ang sarap. Yan. At sabi ni Jason, dinamihan niya ng sauce kasi sigurado raw niya na ma-enjoy namin yung sauce niya na ilagay i-mix namin sa rice. Ibahog sa rice, sabi niya. Kasi masarap kanya. Usually, pag nag-serve sila, hindi masyadong marami ang sauce noon. Kaya lang, dinamihan niya talaga para mailagay namin daw dun sa rice. Tingnan mo nga naman, talaga naman si Jason. Very, thoughtful. Ayan. So, bon appetito! Let's eat! Let's eat! Wow! Nag-thumbs up na si Kachich nyo dahil nasarapan daw talaga sa taste ng luto ni Jason. Ayan. At alam nyo, ang tawag ko kay Chef Jason, ang tawag ko sa kanya ay si Boy Logro Jr. kasi parang ang story niya is may pagkasimilar sa story ni Chef Boy Logro. Si Chef Boy Logro lang ay big time kasi syempre na-discover siya doon sa Saudi by a prince na magaling magluto. Nagustuhan yung kanyang ginawa na luto. That's why automatically siya ay nakilala, naging famous. At ito naman si Jason ay ganito rin. Dito, bumalik siya sa Qatar at nag-apply dito na sa Bohol. Sa kagustuhan na hindi na siya lumayo sa family, ay nag-apply siya dahil porket may mga experiences siya sa mga big hotels like Marriott Hotel, ay yan, ang dali niyang makapasok sa mga ganitong trabaho. Kaya nga, hinahire siya ng iba pang mga restaurants na malalaki, mga resorts, sabi niya, nandito na ako. Kakawawa naman ang employer ko kung iwan ko kanya. Alam niyo naman, pag magaling ka na chef, ay ipirate ka ng iba. Experience namin yan noong meron pa kaming restaurant na Chow. Kaya yan ang mga natalakay namin ditong topic habang kumakain. Ang daming naming napagkwentuhan. Kumakain kami, nagkukwentuhan, nagkukumustahan. Pinapaupo namin siya para kumain din kasama namin. Hindi rin pwede dahil kailangan siya sa kitchen anytime. That's why. Sabi niya, mamaya pagka medyo konti ng tao, pag may chance babalikan ko kayo kanya. So, ayan, na-enjoy namin ang kain, chibugan ng chibugan dyan. Nangyari, parang mukbang. Ang sayang lang, dahil napakaingay, and then, disturbing sa ears kung yung audio ay iparinig ko sa inyo. That's why, eto na, nag-voice over ako. Sana na-enjoy nyo yung video, na-enjoy nyo yung food, at sana, pag mapunta kayo dito sa Bohol, ay puntahan nyo si Chef Jason dito sa Sislin, Just Sislin, dito sa Tawala, Panglao. Malapit ito sa Alona Beach, guys. Yung papunta sa Alona Beach, malapit sa BDO na bank, dito sa Tawala. Walang ibang nakalagay dyan sa building na mabasa nyo, Just Sislin. All glass ang kanilang building. Ang ganda. And then, ayan na, sinerve na yung dessert natin. Ito na yung chicken wings natin. At ayan, busog na kami. Sabi namin, di namin maubos yung pagkain. Ako sa sarap, naubos din. Pero may natira, konti na lang, ay tinake out namin.